Kagabi para napatambay, malamagata na patagay. Sabing wag nang lalabas ng bahay, wala kang wine kung mabublay. Woo! Jindo! Sabayan mo pa ni Sito! Burang na po. Okay. That's enough. Enough dancing. Let's start cooking. We're going to watch now our Redentor. That's kangkong, okay? I know you miss this. Our pork butakal, which is very maparat. Yehey! Since I have hangover, we're going to cook pork butakal sinigang today. Asim kilig. We have here Ajinomoto that is sometimes used to your kainuman na chicks. Uy, aminin. Ajinomoto para ya sa ulamiri ya sa kainuman na chicks. Ikaw masyaro kagaroa. Masyaro ka manyakis. Ikaw tigil-tigil na murayara. Manyakis ka. Kung gusto mo yung babae, ligawar mo. Wag mo mechirin. Taga ka pala eh. Tigil-tigil na ikaw gawa ganyan ha. Tapalig kita dyan ha. Bago ka na. Bagbago ka na. Ito na laga. O tira mo. Lagay tayo asi sa ibabaw ng kaldero. Alam niyo ba kung para sa yan? O di mo alam eh. Rich kid ka kasi. Hira na apoy nito gasulo. Tira mo. Mahira na. O yara sabi ko. Luto na lang tayo sa panggatog. O tira mo. Okay na to. Basta maluto yan. Tayo na yan. Talaso! O di ba bilis? O kalakaga na tulos, bulok-bulok na tulos yung ano natin o sabaw natin o wala saya, malapit na yung luto. Lagay na natin yung kaributakal. Okay! Mekus na insan! Mekus mo na! Tornado! Tornado ko na! O tira mo, luto na agad yung kanin natin o diba? Ganda pagkaluto, ganda o diba? Balagtek, hindi yan balagtek. Pati to sirigang natin o, malapit na rin luto. Lagay na natin yung sirigang mix. O baka naman o, nakita ka sa video ko, baka naman. Asim kilig. This is the true asim kilig. Woo! The sabaw is already done. We're going to taste. We're going to pour this. Ah! Woo! Asim nung sabaw! We are now going to Buntok the Redentor. Buntok na kan bro. This is kangkong, but in Libon, you say this, you call this as Redentor. Okay. Asim kilig is now making now. The Asim kilig. Tornado kulas. O si, diba? Lutura kakairat tayo, diba? May sawsawal pa tayo. Sarap yan. Patis tabay, sili wala sayan. Yabitek ko desay. O kakaira naman tayo. Nagbutakal na mapaarat ha. Pero wala sayan, o. Sakto-sakto yan sa hangover, diba? O, diba? Tagal hangover ko. Salamat sa panonood. Ako kakaira. Ikaw, noon ka lang dyan, ha? Huwag ikaw kalimot na follow tapos mag-like dito sa page ni Yoy TV ha. Maraming salamat ulit. Peace out. Bye-bye. What's up mga Yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga Yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga Yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga Yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga Yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa dragon ba o sa tiger. Magpapataasan lang kayo ng baraha mga Yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga Yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga Yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga Yoy yung withdraw dyan sa baba. I-bind nyo mga Yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga Yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga Yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.